ng mga nagbabagang balita. Close van, sinalpok ang SUV at inararo ang isang tindahan, isa sugatan. Homicide, inirekomendang isampa sa suspect sa pagpatay sa isang doktor sa Naga City. At mga hard on the spot, naitala sa isinagawang job fair ng Kamsur Peso. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ang bayan ng Libmanan ang pinakamalaki at may pinakamaraming botante sa Camarines Sur. Kaugnay nito, Camarines Sur Police Provincial Command magpapadala ng augmentation sa bayan. Mga gagamiting automated counting machine o ACM. Darating na. Panoorin sa ulat ni Eli Balbin. Higit isang linggo na lang bago ang May 12 midterm election, puspusan na ang paghahanda ng Libmanan Police para sa nalalapit na halalan. Magtatalaga ng kapulisan sa lahat ng polling precinct upang siguruhin na magiging mapayapa ang mangyayaring halalan. Kaugnay nito, kinumpirma ni Police Chief Master Sergeant Juan Batolina na mahigit 50 kapulisan mula sa Camarines Sur Police Provincial Office ang ipapadala at itatalaga sa Libmanan MPS upang dagdag puwersa sa mga pulis na ipapakalat ngayong eleksyon. Ang Libmanan kasi ang pinakamalaking bayan at isa sa may malaking voting population sa Camarines Sur. Igwa kitang inaasahan na maabot na augmentation force hali po sa provincial office. More or less po yan, mga 50. Araw po kang nangyayari taon-taon. Maski ang barangay election talaga pong nagkakaigugatan ng augmentation hali po sa provincial office. Ninuhuli po sa Hiwas, dakul na talaga ang mga polling presenta. Kulang ang satuyang personal digdiyo sa lokal na pulisya. Kaya po talagang igugatan ng augmentation force. Maliban sa Libmanan Police, puspusan na rin ang paghahanda ng COMELEC Libmanan para sa nalalapit na halalan. Ayon kay Election Officer Forum Mitos Oliver, nakatakda nang dumating ang mga gagamiting automated counting machine. Sa agay ko kaming nakatalaan na pagresibikan mga ACM, i-deliver na po May 1, igdiyo sa munisipyo ta ang 140 na ACM, ilalag po ni duman sa may multipurpose sa Bagong Bayan, and i-distribute mo yan on May 5 para sa final testing and sealing. Dagdag pa ni Oliver, ihahatid sa kanya-kanyang polling precinct ang mga automated counting machine o ACM at bubuksan sa darating na May 12 election. So iniimbitaran mo po ang gabos na magpartisipar, mahiling nindo sa bawat voting centers, i-deliver nan sa tuyang mga makinang gagamiton. Iwawalat po yan, bubuksan, pagkatapos maites, isisilta yan, wawalat sa mga eskwelahan, bubuksan na lang po yan pag abot kan Mayo 12. Eli Balbin, CSN. Mula nitong buwan ng Abril, nasa 2 dosena na ang naitatalang road crash incident sa San Fernando, Camarines Sur. Mabilis na pagpapatakbo ng mga motorista at pagkaalanganin sa pedestrian refuge, ilan sa sanhi ng aksidente ayon sa PNP. Narito ang ulat. Mula Abril 1 hanggang kasalukuyan, nasa 24 na road crash o vehicular accident ang naitala sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Base ito sa datos ng San Fernando Police kung saan karaniwang sanhi ng aksidente ay ang mabilis na pagmamaneho ng mga motorista. Dahil sa mga naitalang aksidente, sangkot ang mga motorista at pedestrian. Nilagay ang pedestrian refuge upang makapagdahan-dahan ang mga dumadaang motorista sa National Highway. Nilagay po yan Center Island kasi para yung mga driver na magdahan-dahan dito sa bayan ng San Fernando kasi maraming taong dumadaan dito. Nilagay yan para magdahan-dahan po sila kasi ang minimum speed limit ng bayan ng San Fernando is 30 km per hour lang. Ngunit karamihan umano sa naitatalang aksidente sa lugar ay sanhi ng nilagay na pedestrian refuge. Ito ang kontrobersyal na pedestrian refuge sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Madami na din na aksidente dito sa Center Island. Ang tanong ng nakararami,
Nakakatulong ba talaga ang paglalagay nitong pedestrian refuge sa bayan ng San Fernando? Ayon sa ilang residente, may mga binawian na ng buhay dahil sa pedestrian refuge. Marami na boss, may nag-overtake dito sa may kanan, papunta dito, yung katulad nung babaeng taga San Joaquin ata yun, namatay. Yung nakatambay kami dyan. Marami na mamatay na dyan sa anong yan, dito lang sa may Cinder Island na yan. May kabilisan talaga ang mga sasakyan sa kanilang lugar kahit na may pedestrian refuge ay hindi pa rin maiwasan na may maaksidente sa lugar. Huling naitalang road crash sa lugar nitong nakaraang araw, makaraang 4 na sasakyan ang nagkarambola. Warning sa bawat may mga warning pag may mga Cinder Island, mga ganyan tawidan. Dapat maglagay ng mga warning kasi para naghahabulan ang mga mga sasakyan eh. Kaya karamihan ng disgrasya. Tulad ng isang araw, rambula dyan, 4. Motor, van, digbanan, kotse. Yun nangyari. O kaya talagang dapat talaga mag-ingat na lang ang nagdadrive. Paalala ng PNP sa mga motoristang dumadaan sa lugar, magdahan-dahan at sumunod sa mga batas trapiko para makaiwas sa aksidente. Eli Balbin, CSN. Matapos salpukin ang isang SUV, inararo ng isang close van ang isang tindahan sa Naga City. Isa, sugatan sa insidente. Narito ang ulat ni John Amador. Nakalipat sa kabilang linya ang puting SUV na ito at saka sumampa sa nakatambak na buhangin matapos itong salpukin ng isang close van tanghali nitong Abril 30 sa Zone 6 Sitio Batang, Concepcion Pequeña, Naga City. Ayon sa ilang saksi, nakarinig na lang sila ng malakas na pagsabog sa lugar. May nadaw kami nagsabog. Tapos pag alay po, pinangga niya na po ito, nagdiretso na po palawagyan alam niya. Ayon kay Brito, nahagip ang isa sa trabador niya ngunit ang may malalang tama ay ang pahinante ng truck na naisugod na sa ospital kasama ang driver. Maswerte naman na nasa labas ng sasakyan ang may-ari ng SUV nang mangyari ang aksidente. Si trabador ko po inabot, tigyo may tamaan. Okay man po siya ni grabe. Pero si po ang may grabe tama, si pahinante niya. Grabe ang tama sa lawgon. Nagbakal po siyang pisa. Tigdara niya po sa kulungan si Pisa. Tapos, siya po, tigapod ko siya, nag-ulay-ulay kami duman. So, kung day po baka kung day ko siya na libang-libang duman, kaya baan po siya pagbangga duman. Tumalsik ang SUV na nakaparada lamang sa tabi ng daan. Ngunit dahil manipis na ang gulong ng truck, sumabog ito hanggang sa mawalan ng kontrol. Nabangga ang SUV at tuluyang pumasok sa karinderya at tindahan. Yun sa gilid na yun Paglasik po yan duman. Kapag sabi ka to pong truck duman sa tungod kang sinabugan, basta pag preno niya po daig, di bilang nagliko yan. Pagiling mo po ba ganyan, baga duman. Sa ngayon nag-uusap-usap na ang may-ari ng truck, ng SUV at ng nadamay na tindahan sa impila ng PNP matapos ang insidente. John Amador, CSN. Huling araw na ng local absentee voting na matagumpay naman ayon sa Commission on Elections. Ahensya, handang-handa na sa mangyayaring midterm election sa Mayo 12. Narito ang ulat. Naging maayos at mapayapa ang 3 araw ng local absentee voting sa Naga City. Nagsimula ito nitong Abril 28 at nagtapos ngayong araw, kung saan bumoto ang higit sa 100 PNP personnel mula sa Naga City Police Office. Opo, may po dito sa Naga City, 3 days local absentee voting. Sa member po ng Philippine National Police. Ang scheduled dates po nung ating local absentee voting, April 28, 29, and 30. Bali, 130 po yung nag-apply for local absentee voting. Tapos po yung nagboto, 117. Opo. Successful naman po yung ating local absentee voting. Yung local absentee voting kasi yung yan, mga members ng Philippine National Police na mag-advance voting na sila. Kasi on election day, hindi sila makakapag-serve. National position lang gaya ng senador at party list ang binobotohan ng mga absentee voters at ang turnout ng mga boto sa absentee voting ay ipapadala sa COMELEC main office para mapasama sa bilangan sa Mayo 12. Voting lang po talaga sila. Ibig sabihin, nag-fill up lang sila ng mga ballot. Then yung mga filled up ballot, ipapadala po yun doon sa Committee on Local Absentee Voting doon sa COMELEC main office. Tapos doon na po yun, ang May 12, doon na po yun, yung bibilangin yung mga boto, isasalang po yung mga balota from local absentee voters sa
machine on May 12. Samantala, handa na umano ang COMELEC sa araw ng halalan. 99% na po prepared tayo. Ang inaantay na lang po natin yung pagdating ng mga official ballots. Siguro this week po darating mo yun. Then bukas po, May 1, delivery na rin ng ating mga automated counting machine galing po sa COMELEC Provincial Hub, papunta po dito sa City Treasurer's Office. Tapos yung mga ano po natin, mga poll workers po, nakapag-training na po sila, ready na po for election. At dahil electronic ang mga vote counting machine, nakipag-ugnayan na rin umano sa Kasureko ang COMELEC para walang power interruption sa araw ng halalan. Samantala ang NBI nakaantabay din at nakikipagtulungan sa COMELEC at iba pang ahensya para sa mas maayos na halalan. Yes, kasali ang NBI dyan sa pag-implementa ng kontrabigay. At kanina nga merong mga emails na pinapadala sa opisina at ito naman ay titingnan natin, magkikipag-coordinate tayo sa COMELEC kung paano tayo makakatulong sa pag-action dito. Kasi reactive na to on the part of the law enforcement agencies kasi nga si COMELEC ang mag-determine kung saan ang merong mga bigayan kung meron man. Jan Amador, CSN. Harvest season na kaya hinihikayat ng National Food Authority o NFA ang mga magsasaka sa Camarines Sur na ipagbili sa kanila ang mga inaning palay. Magkano na kaya ang bilihan ng palay ng NFA? Alamin sa ulat ni Regine Bue. Bagamat sapat ang supply ng bigas at palay na nakaimbak sa warehouse ng National Food Authority o NFA Kamsur, hinihikayat pa rin ng ahensya ang mga magsasaka na ipagbili sa kanila ang mga inaaning palay ng mga local farmer. Ayon kay Marvin Malabanan, ang branch manager ng NFA Camarines Sur at Camarines Norte, kung kumpara sa ibang traders sa kumprada, mas mataas umano ang kanilang buying price sa palay kung saan umaabot ng 24 pesos hanggang 30 pesos ang dry palay habang 18 pesos hanggang 23 pesos naman ang wet palay. We don't stop buying kasi kailangan namin ang palay para ma-hit namin yung national target. Meron din kasi mga areas sa Philippines na hindi naman talaga makabili that much because yung area hindi naman suitable for agricultural purpose. So, kailangan pa namin mamili and then marami kasing kailangan na bigas. And then, when it comes to buffer stocking, talagang inaasa yan sa NFA. So talagang punong-puno and then we are happy na dumadating sa amin ang palay ng mga farmers now. Kasi nga, mababa sa labas. So, gusto rin naman namin na ma-enjoy nila yung buying price na binibigay ng gobyerno na mas mataas. Pero, ipinasilip ng NFA Camarines Sur sa CSN ang kanilang warehouse kung saan kasalukuyan, nasa 430,000 na sako ng palay ang nakaimbak ngayon sa siyam na warehouse ng NFA Camarines Sur, Camarines Norte, habang 28,461 na sako naman ang nakaimbak na bigas. Bagamat may siyam na warehouse, nanawagan pa rin ng NFA na tulungan silang mabigyan o tulungan maghanap ng pwedeng rentahan na warehouse para mas maraming magsasaka ang mabilhan nila ng palay. Punong-puno ang mga warehouses namin. Katatapos lang po namin. This would be the last day for our Tigaon leased warehouse doon po sa May Anaw. And then yung nakapila po ngayon doon is just enough para mapuno na talaga the warehouse. Then i-close na namin yun. But we are not closing naman po our gates. Of course, ginagawa po namin lahat ng paraan hanggang nakarating na nga po kami sa provincial government, diba, provincial governor's office na nanghingi na po kami ng tulong. And then they are very much willing naman po. Probably by May 15, may makukuha po kaming malaking warehouse sa Cabusao. The help of farmers, naghahagad po kaming tabang sa Indo, baka may aram kamo na mga bodega na pwedeng iparent sa NFA. Rent po, aarkilahan pero kung mas dakula po ang area, mas maray. Para mas dakul ang na-accommodate na paroy. Regine Bue, CSN. Maaaring umabot umano sa ilang probinsya sa Bicol, lalo na sa Albay at Camarines Sur, ang abong ibinugan ng nag-aalborotong bulkang Bulusan sa Sorsogon. Fivox may paalala sa publiko. May ulat si Eli Balbin. Abril 28 na madaling araw nang pumutok ang bulkan Bulusan sa Huban, Sorsogon. Nasundan pa ito ng phreatic eruption nitong gabi ng Abril 29 kung saan nagbuga ng makapal na abo ang bulkan. Kaugnay nito, maaari umanong umabot sa ilang lugar tulad ng Albay at Camarines Sur ang abo mula sa bulkan Bulusan.
Ayon sa Pag-asa, ito ay kung lumakas ang hangin mula sa east-southeast patungo sa direksyon ng kanluran. Maaaring umabot umano ito sa ilang lugar sa Rinconada area. Oo, kaya lang sa ngunyan hindi pa man prominent ang hangin ta unlike kung amihan sa kahabagat sir ano. Pag sinabi ta kayang easterlies, medyo yung ordinaryo lang ang hangin, minsan nga ang prevailing wind sa surface is medyo kalmada. So baka dahil dry season kita, daiman gayo. Kahit hindi umabot sa Camarines Sur ay maaaring dumikit umano ang abo mula sa bulkan sa mga sasakyang mula Sorsogon at Albay papasok sa Camarines Sur. Kaugnay nito, pinag-iingat din ng PBOX ang mga residente lalo na ang mga nasa vulnerable sector sa peligrong dala sa kalusugan ng abo mula sa bulkan. At the very least, nakakairita po yan sa mga mata, sa yung sa ilong, sa lalamunan. And of course, kung mayroong immunocompromised, mga yung may hina ang mga pangangatawan, maaaring maapektuhan dahil mas lalong grabe ang epekto sa kanila kasi mahirapan silang makahinga or kung meron na silang underlying respiratory condition, lalo pang lumala. Yun ang mga possible effect. Itinaas na sa Alert Level 1 ng PBOX ang Bulkan Bulusan na huling nag-alboroto noong June 2022. Eli Balbin, CSN. Kasong homicide ang inirekomendang reklamo ng Naga City Prosecutor's Office sa suspect sa pagpaslang kay Dr. Regine Bonet Romualdez. Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI, sinang-ayunan ng prosekusyon ang inihain na kaso laban sa nobyo ng biktima na si Raymark Martinez. Binasehan ng prosekusyon na ebidensya sa kaso ang extrajudicial confession ng suspect sa mga otoridad makaraan itong sumuko. Sa ngayon, hinihintay pa ang ilalabas na warrant of arrest laban sa suspect. Pinapayagan naman itong makapagpiyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan sa halagang 120,000 pesos. Pebrero nitong taon nang matagpo ang patay sa loob ng kanyang sasakyan, si Dr. Romualdez at may tama ng bala sa kanyang ulo. Pwede siya magpiyansa sa madaling sabi at siyempre makakalabas siya. Pero tuloy-tuloy po yung hearing nito at hindi naman nangangahulugan na ina-absolve ko siya. So tutuloy ang kaso at maghihiring po sila sa korte. Nasa maayos pa umanong kalagayan ang kalidad ng tubig sa Naga River. DENR may tugon sa wastewater mula sa Naga City People's Mall. Narito ang ulat. Nagkakaroon ng water sample test buwan-buwan ang City Environmental and Natural Resources Office ng Naga City sa Naga River kung saan bahagi ang ilog ng WACMA o Water Quality Management Area. Layunin nitong suriin at i-monitor ang kalidad ng tubig sa ilog. Yung water samples po is monthly na kinakandak po yan ng Department of Environment and Natural Resources Office through Environmental Management Bureau 5 as part of the WACMA, yung Water Quality Management Area Governing Board, which is ang LGU Naga is part po nito. So, ginagawa natin to para makita natin kung ano na ba yung kalidad ng tubig ng Naga River. Yung Naga River kasi, from its designation to WACMA, classified siya as Class C. So, yung purpose niya is for fishery, agriculture, and commercial, domestic, industrial. Ganun po yung use niya. Mahigpit na tinitingnan sa Naga River kung nasusunod ang mga disposal ng mga waterways sa mga nakapaligid sa ilog at makagawa ng mga hakbang sa pagpapaunlad at proteksyon sa tubig. Yung monthly sampling kung ginagawa ng EMB, tinitignan po natin kung yung Naga River is still consistent po dun sa classification. Then, para po makagawa tayo ng mga programs and policy para mas lalo kung ano pa po yung pwedeng gawin para ma-uplift pa yung quality ng ating Naga River. Bumaba umano mula 2014 hanggang sa kasalukuyan ang fecal coliform sa ilog na nagpapanatili sa Class C classification nito. Mayroon ding teknolohiya na vertical halopite filtration system na galing DOST ang gagamitin para sa filtration ng mga water waste at discharge na nanggagaling sa mga establishmento na nakapaligid sa ilog. Pakiusap ni Sagon sa mga residente na nakatira malapit sa ilog.
Yung pakiusap po namin sa mga residente, lalong-lalo na dun sa mga tabi ng ilog ng Naga River, wag po tayo magtatapon ng kahit anumang pong bagay sa ilog na pwedeng makasama sa makakontaminate dito. And supportahan po natin yung mga initiatives po na ginagawa ng barangay as ng LGU para po sa kalinisan. Jan Amador, CSN. Isinailalim sa seminar hinggil sa Barangay Justice System ang mga opisyalis ng barangay sa Camarines Sur. Layunin ng seminar sa ulat na ito. Isang makabuluhang training seminar ukol sa Barangay Justice System sa Capital Complex na may temang Ensuring Effective Gender-Responsive and Child-Friendly Settlement of Disputes ang sinagawa ng Department of Interior and Local Government o DILG. Dinulahan ito ng ilang mga opisyal mula sa iba't ibang barangay sa lalawigan ng Camarines Sur. Layunin ng aktibidad na panalimin ang kaalaman ng mga barangay official sa tamang paghawak ng mga alitan at di pagkakaunawaan ng kanilang mga residente sa loob ng kanilang mga komunidad na nasasakupan. Sa seminar, tinuruan ng mga kalahok kung paano maging patas at walang kinikilingan sa pag-mediate ng mga usapin. Ayon sa DILG, ang mga lupo ng barangay ay dapat magsilbing tagapamagitan lamang at hindi sila dapat magdesisyon sa mga kasong kanilang hinahawakan. Kahit pa kamag-anak o malapit na kaibigan ng sangkot sa kaso, ay hindi sila dapat makialam o papanig sa alinmang sangkot na individual. Dapat silang manatiling neutral at profesional sa lahat ng oras. Isa rin sa binibigyan din sa pagsasanay ay ang kahalagahan ng confidentiality o pagiging lihim sa bawat usapin sa bawat kaso. Ipinapaalala ng ahensya na hindi dapat ikalat o ipagsabi ang mga detalye ng mga kasong kanilang hinahawakan upang mapanatili ang tiwala at dignidad ng mga individual na sangkot. Inaasahan ng DILG na ang mga natutunan sa training ay maisabuhay sa mga barangay upang magkaroon ng mas mapayapa, makatao at makatarungang pagreresolba sa mga alitan na may pagsasaalang-alang sa karapatan ng kababaihan at kabataan. Richine Bue, CSN. Pinilahan ng mga naghahanap ng trabaho ang Hired on the Spot Job Fair sa Gainza, Camarines Sur. Ilang aplikante tanggap agad sa trabaho. May ulat si Regine Bue. Kamsur Peso goes to Gainza para sa Hired on the Spot Job Fair. Isa sa mga sumubok sa aktibidad na ito ay ang 23 anyos na si Bonwarlo Chudoro ng Barangay Malbong ng nasabing bayan. Natanggap agad si Marlo sa in-apply nitong service provider, kaya malaki ang pasalamat niya na may ganitong programa ang provincial government ng Kamsur para sa mga kagaya niyang job seeker. Magandang pambunga dumano ito sa kanya lalo't malapit na ang araw ng mga manggagawa. Ma'am, sa pag-abot po sa gastos, ma'am, para po di ka na mapararayo pa po, di ka na para lako-lako po sa ibang city para po maganap ng trabaho. So mas pinaranin na po nila yung mismong applyan po. Layunin ng Peso Kamsur na mailapit ang mga serbisyong nagbibigay oportunidad sa mga job seeker na nahihirapan makahanap ng trabaho. Sa ganitong paraan, less gastos na para sa kanila lalo pa at hindi na sila mamamasahe para pumunta sa mga kumpanya. Nakalatag at marami na silang pwedeng pagpilian na trabaho sa job fair. Ilan sa mga alok na trabaho sa naturang job fair ay production helper, driver, management trainees, retail assistants, branch manager at marami pang iba. May mga international services corporation din na naghahanap ng mga nais magtrabaho abroad. Ang talent acquisition specialist ng isang outsourcing company na si Ronel Laicera, lagi silang kasama pag may job fair caravan ng Peso Kamsur. Maliban sa mga inilalapit na job vacancies, malaking tulong din ang job fair para mas mapataas pa ang employment rate sa bansa. Sa mga job seeker yun, so pag na-hired po kayo, so dapat ubigay niyo yung best nyo para tumagal kayo sa trabaho. Since na kami nag-regular kami ng mga empleyado, so madali po kami na kumukuha po ng mga applicant na willing naman talaga mag-stay sa company po namin at nag-regular po kami. Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.